So, what's up guys? Ngayon, papakita ko kung paano magtanggal at malinis ang inyong plastic headlights. Over time kasi, na-oxidize yung headlights natin dahil na-expose ito sa araw. At to, tignan nyo, kamukha nitong headlight na hawak ko, pang Suzuki Multicab ito. Kita nyo, napakadilaw ng lente. Ayan, tsaka napakadumi ng headlight mismo. Ngayon, ito naman yung pangalawa. Ayan. Manilaw-nilaw talaga yung lente. Kailangan natin gamitin. So, ang first step na gagawin natin ay kukuha tayo ng brush tsaka ng soapy water. Ayan, kapag natanggal na yung mga dumi-dumi, balawan na natin ng tubig ang ating mga headlight. Ayan, medyo malinis na yung katawan ng headlight natin. Pero kung titignan niyo yung lens, ayan, manilaw-nilaw talaga siya. Kitang-kita nyo dito. Dilaw siya. Dilaw na dilaw. Kaya yung gagawin natin dyan, mag-wet sanding tayo. Kapag nag-wet sanding tayo, dapat laging basa yung surface ng sinasanding natin. Para smooth yung dinadaanan ng papel dalihan natin. Yung sandpaper. Unahin natin gamitin yung 600 grit. Sa proseso ng wet sanding, kailangan natin gumamit ng 600 grit, ng 1000 grit, tsaka ng 1500 grit na sandpaper. Ayan, nakikita nyo, natatanggal na yung pagka-dilaw-dilaw niya. Okay yan. Katapos lihain ng 600 grit, basahin lang natin to at saka punasan natin ng towel. Ito na yung resulta ng wet sanding natin na headlight. 600 grit lang yung gamit natin dyan. Natanggal na yung paninilaw ng headlight natin. Pero di ba tayo tapos dyan? Susunod natin gagamitin na liha ay 1000 grit na. Pagkatapos nating linihan ng 1000 yung headlight natin, babanlawin lang natin ulit tsaka punasan ng tuwalya. Ito na ngayon yung resulta ng nilihan nating 1000 headlight. Mas luminis siya kaysa nung 600 grit. Kung mapapansin nyo, nag-hazy yung itsura ng ating headlight. Pero okay yan, tama yan. Kasi ganyan talaga yung magiging itsura ng headlight dahil nagasgas siya dun sa pagliliha natin. Ngayon naman yan, gagamit tayo ng 1500 na liha para dun sa pang-final natin. Para malinis na malinis yung headlight natin. Lagi lang natin din basahin yung lente ng headlight natin. Tsaka yung mismong sandpaper para maging smooth yung dinadaanan ng liha natin. Pagkatapos nating lihain siya ng 1500 grit, banlawan lang natin siya ulit tsaka punasan ng tuwalya.
Ito na yung pinaka-resulta ng 1,500 na nilihan natin, headlight. Ngayon, kikita nyo, kasi clear na. Wala na yung paninilaw. Ito yung pang-polish ko talaga ng headlight. Yung Acetone Vapor Kit. Bali, ito yung cup. Tapos, lalagyan lang natin ng acetone. Kulay blue. Yan yung acetone mismo. Yung ginagawa niya, umiinit yung mug. Pag umiinit yung mug, magvi-vaporize yung pinaka-acetone. Yung mismong vapor ng acetone, yun yung maglilinis mismo ng headlight. Gagawin niyang crystal clear ulit yung lens ng headlight.